dai na magpara problema. Igwabagang libre ngunya na Sabado sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangogon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Pilipinas, good morning po sa Enduga Boss. Welcome po sa programang Radyo Klinika. Digdi po sa DCGB. Ngunyan pong aldaw nin Sabado, Agosto 8 po ngunyan. Ang programang ini hatod po sa Indokang DCGB asin kan Bicol Regional Hospital and Medical Center na pinangingunutan po ni Dr. Eric Raburar. Mga tugang ngunyan pong aldaw, pag-irestoryahan tapuan importanteng bagay para po maproteheran ang satuyang salud. Ngunyang pong Agosto, National Lung Month. Kaya po sarong pulmonologist ang satuyang bisita ngunyan. Saro po na bagong konsultant as in member kang team kan pulmonologists dyan sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Buda siya po nag-training man sa Lung Center of the Philippines. Yan. Kamutabing mga parasigarilyo. Tinamaan tulos kami ha. Kamutabing mga parainom, kialak, yan ha. Kamutabing maiba pang bisyo ano pa. Magantabay kamutaday ko aram kung kamutabi ang pwedeng mataunan may ka-informasyon. Buda so iba pa na nagupon pa sanang magbisyo. Yan ha. Pag-irestoryahan ta po ngunyan na pag-aaga, mga tugang ang COPD, asin ang Ivali. First time kong mabasa ining COPD, no? First time kong mabasa ang ang Ivali. Pero ang COPD, pirmi ko na po ini na nadadangog, tabi sa kapalibutan. Pero tabi ining Ivali na e-cigarette or vaping use associated lung injury. Yan, Ivali. At saka yung COPD po, chronic obstructive pulmonary disease. Yan po din si Dr. Michelle Raburar de Leon. Good morning, Dr. Michelle. Hi, good morning po. Good morning po sa lahat ng nakikinig. Yes. Kumusta po kayo, Doc? Okay naman po, maulan. Maulan na. Kaya sabi ko, sana hindi kami magbaha ngayong araw. Nagbabaha kasi kami dyan sa baba. Mabuti, Doc, kakyat kayo pala kaagad, ha? Opo. Ang pagbaba mo po, mamaya baha na. Sanay naman po tayo Sanay dyan. naman, ha? Sanay naman. Okay. Kumusta po ang BRT-TH ngayon, Doktora? May kinalaman sa ating mga may sakit sa lungs, no? Kumusta po? Kumusta ang sitwasyon ngayon? Ang situation ngayon, most ng ating mga patients talaga na naa-admit sa BRT, mostly infectious talaga. Talaga, ha? Okay. Pero marami po doon, mga may sakit sa puso, hindi natin nalalaman kung ang rason kung bakit may mga sakit sa puso sila o kung bakit nahihirapang huminga ay dahil sa risk factors such as smoking. Iyon. Opo. So kung kaya nga po, importanteng mapag-usapan po talaga natin ngayon yung COPD. Yes, opo. So, si Doktora po ay isang pulmonologist. Yan, Kaya may expertise po siya, may kinalaman sa ating topic. Pag sinabi po, Dok, na COPD o chronic obstructive pulmonary disease, ano po ito? Okay, so pag-usapan natin yung chronic obstructive pulmonary disease. Pag sinabing chronic obstructive pulmonary disease, mas pamilyar yung tao sa salitang emphysema. Opo. Yan. Pero ang totoo, ang chronic obstructive pulmonary disease ay isang sakit kung saan ang baga natin ay slowly nagiging nag-age, no? Tapos nagkakaroon po tayo ng mga sintomas na pagkahirap huminga or air hunger, pag-ubo, pag-produce ng mas maraming sputum, at yun nga po, yung pagal ka po baga. Yeah, Ayan. okay. So, risk factors usually ay chronic smoking. Yan ang pinaka-common. Pero, ang hindi natin alam, ang COPD pala, may kinalaman po pala dyan yung air pollution. Okay, no? okay. Including yung biomass fuel. Okay. Kapag biomass fuel ang pinag-uusapan, mas common po yan doon sa household natin. Yeah. Yung mga paggamit ng uling,
no, sa pagluluto. Kapag tayo ay, for example, yung mga nagta-traffic, MMDA, Yan. sila Oo. ay masyadong exposed dun sa mga usok, mga taong nagtatrabaho sa factory, yan. Kasama po dyan yung risk factors ng pagkakaroon ng COPD. Hindi Opo. lamang po yung paggamit ng sigarilyo. Included rin po yung mga taong na-expose doon sa smoking, kahit na ikaw mismo hindi nagsasmoke. So, apektado rin po sila. Pwede rin po silang magkaroon ng chronic obstructive pulmonary disease. So, isusugan ko lang po, Dok, ang mga kandidato, hindi naman kandidato, ang parang risk factor sabi, yung mga posible na tamaan ng COPD, yung mga mahihilig pong manigarilyo. Yes. Yung Number mga one. nakakalanghap ng usok ng sigarilyo. Yes. Kahit hindi po naninigarilyo, pero katabi mo yung naninigarilyo, sa bahay nyo naninigarilyo, may problema tayo dyan. Pwede Yung po. asawa mo naninigarilyo, ikaw hindi. Di ba, Dok? Pwede. Di ba? Kayo wag ang mga babae, Dok, di ba ayaw sa naninigarilyo karami? Di ba? Di ba? Ayaw niya, Dok, sa naninigarilyo yung lalaki. Siyempre, hindi natin gusto yun. Pero di ba may mga babae din na naninigarilyo? Meron din po. Oh, Oo. ayaw din namin doon. Yes. Ay, ako ayaw ko din. Ayaw rin po natin nun. Okay. Opo. All right. So, yung ganun po ano. Tapos tama pala, yung sa bahay, tama. Yung nagba-barbecue ka, ang tawag diyan, no? Di ba? Nagba-barbecue Yes, yung ka, paggamit ng- nagluluto ka kisa uring. Pag yung manangad ano, itong aso, so smoke po, delikado pala yun sa baga. Ano, kala ko okay lang yun. Opo, yung mga panaka-naka lang naman na Oh, paggamit, paminsan-minsan. paminsan-minsan, okay lamang po yun. Oo. Kasi, syempre, yun po yung mga hindi naman maiiwasan na kailangan Yeah. nating gawin no, sa bahay. Mm. Pero yung matagalan, Oo. yung matagalang exposure, Yeah. doon po tayo nagkakaroon ng changes doon sa ating baga na hindi natin Opo. magugustuhan. Ayun, opo. Yung air pollution na sinasabi ninyo, 'di ba yung mga karamihan diyan yung mga, mula sa usok ng sasakyan, Dok, 'di ba? Yes. Pag nasa kalsada ka or any pollution po, tama ba yung may chemical na sinasabi ninyo? Ano po 'yon? Opo. Actually po, yung pinag-uusapan natin dito is mostly yung sa ozone, no? Opo. Oo. So yun, usually yung mga sa tambucho, Yeah. yan. Tapos yung mga PM2, actually may kinalaman din dyan yung Opo. sa volcano, ano. Pero ang pinaka-common po pa rin talaga is yung mga sulfur dioxide, no? Yan Oo. yung mga nakakasira talaga ng baga, Mhm, no? mhm. Na nakukuha natin usually doon nga sa mga sa biomass fuels, Oo. Mhm, sa tambucho. Yeah. Ayun, yun Okay. yung usually. Pero Dok, 'di ba nung mga nakaraang buwan uso yung ashfall, 'di ba? Mula sa mayon, triggering factor ba 'yon? Pwede bang Pwede Yes, ba? Pwede ba 'yon sa COPD? Opo. Karaniwan sinasabi ng mga tao, yung asthma, yung natitrigger sa rain, sa ashfall. Opo. Hindi lamang po asthma, pwede rin po yung COPD, no? Kasi closely related sila. Pag nakakalanghap ka, yun nga yung ashfall, Yeah, oo, natitrigger yung baga mo kasi yung mga particles na yon kaya niyang pumasok hanggang dun Yeah. sa pinakadulong unit ng iyong baga para mag-cause ng exacerbations na tinatawag natin o Opo. kaya pagkakaroon ng sintomas ng chronic obstructive pulmonary disease. Opo. Dok, kaano ba kahaba yung how long po yung exposure ng tao sa sigarilyo, for example, o sa iba pang mga pollutants na pwedeng makasira po sa baga natin? Okay, so Para ma-declare siya na ngayon, may COPD na to. Oo. Okay. So hindi tayo nakabase doon sa kung how long ang Oo. pasyente Opo. na na-expose para sabihin siya ay isang pasyenteng COPD, no? May mga patients kung magiging stricto tayo, ang significant na smoking history ay 20 pack year smoking history. So sa makatwid 20 para siyang pack per day? 20 packs per day. Nako, Tama. For 20 packs years. per day, ha? Grabe. Sorry. 1 pack.
1 pack per day Opo. for 20 years. So, ang 1 isang pack per day for 20 years. Yes. Ayos ang journey Opo. Ayos So, ang journey, para kang 20 sticks in 1 pack. Nako. So, Oo. 20 sticks a day for 1 year. Mm. For 20 years. Yeah. So, yun yung risk factor for COPD. And not only COPD, Opo. for lung cancer as well. Ayun. Okay. Tama, Dok. Yung mga nasa traffic, mga traffic enforcers baga, police, etc., yung mga iba pa dyan na exposed sa kalsada, ano bang, may text kasi dito, sabi niya, advisable pala sa mga traffic aids natin na dapat nakamask while managing traffic? Sabi kan texter ta? Yes, Oh. oo. Kasama kasi yan sa hazard ng kanilang trabaho. So, actually, yung mga MMDA, yung mga nagta-traffic, advisable talaga na parati silang meron silang baseline na, kumbaga, baseline na check-up sa doktor. Apo. Kasama sa lahat ng mga typical na requirements sa trabaho kasi sila yung mga exposed. So, mas maigi sana yung mga traffic enforcers nakamask sila kapag ka sila ay nasa trabaho. Opo. Gaano do kaseryoso to pag na-diagnose ka na COPD? Ano ba ang parang seryosong kahinatnan mo sa buhay? Di ba? Ano ba? Saan ba siya mahuhulog pag hindi na-manage yung COPD na yan? So, doon muna tayo sa pinaka So, mild. severe. Mild muna. Mild muna, papunta doon sa Delikado pang seryoso ka agad, pinaka-severe. oh. Sige po. Kasi sobrang takot na tayong i-discuss siya. No? So, sa mga pasyente, usually ang sinasabi natin kapag nandun ka pa lang sa, meron po yung levels merong mga pasyente naninigarilyo significantly, walang nararamdaman, pero meron ng changes sa baga. Yeah. No? Sila yung mga nagfo-fall under usually pre-COPD. No? O kaya yung mga pasyente na kapag pinatest mo gamit ang spirometry, which is yung kailangan na test para masabi mong ang pasyente ay talagang COPD, usually ang kanilang expiratory volumes in 1 second na ating mini-measure ay pwedeng medyo mababa kesa sa usual, pero yung strict na i-compare mo siya dun sa forced vital capacity ay hindi pa, kumbaga nasa normal pa. Yun yung mga mako-consider natin na pre-COPD or mild na COPD. Minsan, ang nararamdaman lang ng mga taong to, pakonti-konting hingal. So, halimbawa, ikaw ay significantly naninigarilyo ng meron kang 20-pack years smoking history, mapapansin mo over time, dahil Opo. chronic nga itong kondisyon na to, na kung dati kaya mong umakyat o maglakad no, ng 100 meters, nang walang kahingal-hingal, minsan nagkakaroon ka na ng hingal, kailangan mo Opo. nang tumigil. No? Yung sunod na level, kapag ka ikaw ay talagang COPD na matatawag, talagang abnormal na yung iyong spirometry testing, itong mga pasyenteng to, high risk na sila na ma-ospital dahil Ayun. sa hingal. Opo. So, karaniwan ang sasabihin ng pasyente, ina-asthma po ako, Doc. Oo. No? Mahirapan akong Oo, huminga. Oo. nahihirapan akong huminga. Tapos bibigyan lang siya ng usok kasi nga iisipin, Baka asthma. Oo. Yun po yung misnomer, no? Parati nilang sasabihin na ina-asthma po ako, may sumisipol doon sa aking baga. Pero for all you know, COPD pala po ito. So doon lang nagsisimula pa minsan. Minsan kailangan ng umupo ng mas madalas kesa sa usual. Minsan kailangan mo ng assistance sa mga activities of daily living mo kasi yung tipong maliligo ka lang o kaya ikaw ay magbibihis lamang ng damit o kaya maglilinis lang ng bahay, hingal ka na, hindi mo na kaya. Opo. No? So yun na, doon na nagpo-progress yung mga sintomas hanggang sa kakailanganin mo na ng ospital kasi hindi na kaya ng baga mo na bumalik doon sa dati, hindi na siya fully reversible. Kung dati nabibigyan ka lang ng Ventolin, Opo. nabibigyan ka lang ng over-the-counter medications, sa mga COPD, eventually hindi na.
no? Opo. Eventually, kakailanganin na nila ng maintenance oxygen sa bahay. Hindi na nila magagawa yung usual activities nila. Pagpunta ng mall, pumunta ng tindahan, Oo. hindi na kaya. Oo. Kasi hingal. Yeah. Oo. So, yung mga dreaded complications, stroke, heart disease. Nako. Oo. Oo. At syempre, death. Oo, Pwede kang kapag mamatay, Yes. Kaya ang hindi maganda sa chronic obstructive pulmonary disease ay buhay na buhay ang pasyente minsan kasi nandun ka pa Oo, lang sa ano? gitna ng disease mo. Oo. Pero Kala mo hingal wala ka. lang. Oo. Hingal ka. Hirap kang huminga. Opo. Ayun. Oo. So, Dok, kung ba, tama ba ang tawag dyan? Reversible naman siya pag na-diagnose ka agad. Ang Pero definition, kung baka nakikinig yung mga oo. tao, oy, ay, salamat, pwede pa pala kitang mabulong. Sige po, Doktora Michelle. okay. So, ang COPD is highly preventable Okay. and the symptoms are treatable. But once mag-set in na yung chronic obstructive pulmonary disease and you continue to smoke and Opo. you continue to be exposed to the risk factors of COPD, then it will be progressive. Ibig Yun. sabihin, from there, posibleng tumaas lang ng tumaas yung iyong sintomas Ay, as nako. long as nandun ka pa rin sa Oo. smoking, nandun ka pa rin sa exposures mo. Oo. Oo. So pag halimbawa na sinabi na confirm na ganun siya regardless kung ano is stage po ng kanyang COPD, pag tumigil siya sa mga ganong gawain and then nasuportahan po ng gamot, ano kaya, Dok, ang pwedeng mangyari? Okay. Mabubuhay pa ba siya? Joke lang. Magkakaroon pa ba siya ng parang magandang buhay, Doktora Michelle? Okay. So, may mga patients na early on sa kanilang disease sa COPD, kapag ka naagapan, yun yung mga sinasabi ko kanina na pre-COPD. Early prevention kaagad, ano? Oo, may chance pa po Yeah po. na maganda yung Mawala. kanilang function sa Yeah. society. Kaya mo pang magtrabaho. Tapos as needed medications lang. Opo. Pero doon sa mga pasyenteng nag-set in na, umabot na sila doon sa talagang very severe na ang kanilang lung function, no? Posibleng hindi na sila bumalik sa dati Oo. or kung babalik man sila sa dati, napakabagal. Ayun. Ang efforts na kailangan mong gawin ay mas matindi para ikaw ay makabalik sa dati. And for some, no, pwedeng hindi ka na makabalik sa dati pero kumbaga na-maximize mo na lang Yeah. kung ano Yeah. yung nasa salvage nung iyong katawan doon sa permanent na damage doon sa Oo. baga. Okay. So, Dok, na-mention nyo na po yung sintomas, etc. Magasto ba magpagamot pag may COPD ka? Magastos Magasto po. yan. Opo, Gusto kong susugan. magastos. Kasi magastos. Di ba? Kasi magastos, although may mga PhilHealth, etc. Di ba? Mga government supports, no? Pero magastos ang maintenance pag ikaw ay na-diagnose na may COPD. Tama daw? Tama po. Opo. So, sa simula kasi, nandun pa tayo sa punto na titigil ka lang manigarilyo. Yeah, correct. Oo. Hindi pa magastos yun. Walang Mas problema magastos yan. yung parang nagsisimula pa lang yung kinakailangan mo na ng inhaler. Opo. Definitely, maintenance yun. So, kapag ka ikaw ay nag-maintain, ilang libo rin yun. Mahal yun, ano? Oo. Yung inhaler na yun. Opo. Oo. May magsasabi rin sa akin, actually may mga pasyente rin po ako tulad dun sa lung center, no? Sasabihin nila sa akin na, Dok, kung maninigarilyo ako versus titigil ako, ito lang naman parang magkano bang isang box? Okay lang naman kasi parang nakukuha ko naman yung satisfaction. Oo. Pero ang hindi nila nare-realize ay yung oras na kahit nagising ka, nakikita mo yung pamilya mo na nagagawa Parang nila yung affected, gusto diba? nilang Diba? gawin. Oo. Ikaw, nakaupo lang kasi hingal ka So, So, pag yun, gano'n ang oo. sitwasyon, Dok, di ba? Buong pamilya nag-suffer, di ba? Buong family, definitely O kahit na magsasuffer. sino mga mahal mo sa buhay, pwedeng mag-suffer niya, di ba? Pwede. Oo. Lalo na kung ma-hospital ka. Yeah, opo. Imagine. yung Imagine bulsa ang lamang po. yung financial stability ng pamilya. Yes. Apektado. Okay.
maray kong sa BRTT sa mga hospital daw. Joke. Kamagalit sa ating mga hospital. Joke lang po mga friends, mga dapat kong kaibigan sa private hospital. Opo. Alright. Dok, pag may ang COPD ba anong Tagalog niya? Nakakaulakit, nakakahawa, nakakahawa. Hindi siya. Di ba ubo ng ubo yan? Opo. Hindi siya nakakahawa. Kung meron COPD po lang tayong, talaga ha. Okay. Kung meron po tayong COPD, Mhm. COPD lamang pinag-uusapan, hindi walang po ibang siya nakakahawa. komplikasyon ha. Walang ibang Opo. halo, baka may COPD ka na, may TB ka pa. Pwede yun, Dok, ano? Pwede. Pwede. May po. COPD ka na, may sakit ka pa sa puso, di ba? So kung meron. COPD lang talaga, hindi siya nakakahawa. Hindi po nakakahawa ang COPD. Na-acquire lang siya. Yeah, oo. No? Pero meron tayong tinatawag na genetic Yeah. predisposition. Opo. Yung mga genes na namamana mo doon sa iyong, syempre sa mga ninuno, hereditary, Yeah. no? Mga factors na hereditary. Mm. Na syempre hanggang ngayon ay pinagsusurian pa, no? Under investigation pa rin. Opo. Pero meron tayong mga tinatawag na alpha-1 antitrypsin deficiency. Yeah. Yun yung mga pasyente na bata pa, sila ay exposed na kaagad doon sa, since meron sila ng gene na yun, may deficiency sila, pwedeng nagkakaroon na sila ng mas maagang symptoms of chronic obstructive pulmonary disease. Opo. How So, yun long, Dok, ang gamutan nito kung talagang confirm na COPD ka? Taon ba yan? Buwan ba lang ba yan? Lalo kung na-diagnose ka na severe ang stage ng COPD? Pag severe, definitely you have to be maintained. So, Ay, nako. lifetime. Lifetime yan pag severe. Lifetime. Pag severe, ano mangyayari po sa Doon tayo sa severe. sa Opo. severe? Opo. Anong itsura niya? Anong mangyayari sa kanya? Di ba? Okay. May maintenance siya, di ba? May maintenance. Alright, Meron sige po. po. Habang buhay na yan, Dok? Habang buhay Ay, ang nako. maintenance. Okay. So, ang levels kasi ng mga gamutan natin sa COPD, so yung una syempre, stop smoking, stop exposure. Yung Apo. pangalawa, kailangan mong mag-bronchodilator. So, single agent lang pwede. Bronchodilator. Yung susunod na step, bronchodilator na may kasamang long-acting muscarinic antagonist, pati yung alpha na yung mga usual na bronchodilators natin, no? Yeah. Yung susunod is magti-triple therapy ka na. Nako. Oo. So habang tumatagal at habang nagpo-progress yung iyong symptoms, as long as hindi siya nakokontrol, pataas ng pataas yung medications na kailangang ibigay sa'yo, no? Yun po yung levels ng treatment, but it doesn't stop there because if you are chronically fatigued and Opo. chronically dyspneic, definitely kailangan mo ng oxygen, kailangan mong mag-vaccination, Opo. kailangan mo ng mga preventive measures. At para sa mga pasyente natin na nanonood, no, may mga patients po tayo na yun nga, yung mga nakikita natin minsan sa BRHMC. Opo. Minsan, kakailanganin mo ng tubuhan sila kasi hindi na nila kaya yung sila lang yung humihinga. Kailangan nila definitely ng higher support. And oo, may mga pasyenteng natatanggal sa tubo, pero Opo. meron ding hindi Ayan. rin maganda yung kinahihinatnan. No? Okay, may tanong po ang listener natin. Ano po ang pagkakaiba ng COPD sa COVID? Flu COVID. at saka TB? Okay. Okay. Yeah. Maaari bang maging TB ang nature niya? Sabi ng texter natin. Okay. Apo. Hindi pwedeng maging TB yung nature ng chronic obstructive pulmonary disease. Unang-una, ang tulad nung tanong nga ni Sir kanina, Opo. ang COPD kasi is acquired. Yeah, No? Ibig sabihin, ang risk factor ng COPD is mga habits mo, smoking habits, exposure. No? So, compared to tuberculosis, ang tuberculosis ay isang nakahahawang sakit. Oo. Infection po siya. Okay. Pareho din ng COVID-19, infection siya. Ang kaibahan lang ngayon ng COVID-19 sa tuberculosis, si tuberculosis is, ang cause ay bacteria, no? Yeah. Si COVID-19 virus. So, ang
ang COVID-19, influenza, mga Opo. ganyan, no? Viral infection sila na kapag ka sinabi nating viral infection, yung virus kapag ka nawala na siya sa ating katawan, tapos na yung kanilang infection. Yeah. No? Sa tuberculosis naman, no, ang tuberculosis alam naman natin matagalan yung Yeah. gamutan diyan, no. Madaming gamot na iniinom niyan. Yes. Pero kapag ka na-treat ka na for tuberculosis again, Oho. tapos na. Oo. Pero ang COPD iba siya, Oo. no. Once ma-diagnose ka na ng chronic obstructive pulmonary disease, your baseline would be doon sa punto kung saan ikaw ay na-diagnose. Wala nang turning back. Yeah. Ikaw ay COPD na talaga. Ikaw ay patient na meron ng chronic obstructive brand ka na. pulmonary disease. Opo. We don't want to stigmatize naman Oh, yung yeah, COPD, yeah. but Yeah, yeah. gusto lamang nating i-emphasize yung chronicity o Yeah. yung pagkatagal nung kondisyon na yon, no. Hindi siya something na kapag ka binigyan mo ng gamot ngayon, Apo. mawawala na siya. Yeah. Nandun na siya. Oo. Oo. Okay. Good morning, sir. Kaya pala nako, tama ka po. Kaya pala hindi ko nagustuhan yung nangiligaw sa akin noon na ang galing sa sigarilyo. Ginusto ko itong asawa ko ngayon na good boy. Ay, tama ka po dyan. Okay? O sige. Dok, isa pa, ano yan, ano po ang kwan? Paano, although kanina na-mention mo na kung paano siya dinadiagnose, pero ano pang ibang mga test na ginagawa to confirm that COPD disease? Okay, back in the day, wala pa tayong malawakang spirometry Opo. testing, no? Meron po tayong tinatawag na pulmonary function testing, where gumagamit po tayo ng spirometry. Meron tayo Opo. niyan dito sa BRHMC actually at sa iba pang mga pribadong ospital. Opo. Yun yung ginagamit natin para ma-confirm yung COPD, no? Pero ang other test po ay CT scan. CT scan. CT Okay. scan, Oo. opo. Kasi doon natin makikita kung yung air spaces mo ay lumalawak na, lumalaki. Hindi na siya ganun ka highly compliant ng air spaces, hindi na siya bumabalik doon sa dati. Opo. No? Yun, isang pwedeng gawin na test kung wala kang CT scan. Pangalawa, syempre, yung mga sintomas ng pasyente base doon sa history. No? Kukunin mo ang history at exposure ng pasyente at titingnan mo, syempre, clinically. Yeah. O bilang doktor, clinically, assess mo kung most likely this is chronic obstructive pulmonary disease. Opo. Yun nga lang, wala kang way para ma-find out yung severity ng kanyang lung function. The only test to confirm is pulmonary function testing, Opo. yung spirometry. No? Alright. Dok, sandali, may isang tanong lang sila natin. Pakitanong po ng effect ng vaping sa lungs, no? Pero dito puntahan na natin, Dok, yung yung ating EVALI. First time ko pa karinig ito, EVALI. Kala ko doon, nasa duman ini sa Santa Rosa. Nuvali Nuvali pala. Familiar ka, Dok, Opo. Familiar ka naman sa lugar, Alright. Sabi okay. Ang EVALI is e-cigarette or vaping use associated lung injury. Tama po? Yes, Doc? correct Sige. po. Sige, let us talk about vaping. Okay. In general, what is that? Although alam ko yan, di ba? Mas madaming usok yan pag binubugan ng mga gumagamit. Ano ang talagang impact niyan pagdating sa baga natin? Okay. So, dahil bago relatively yung vaping use, Opo. ang signs and symptoms ng pagkakaroon ng injury, lung injury to vaping is very non-specific. Ibig sabihin, hindi mo madidistinguish yung karaniwan na pulmonya lang na sintomas sa paggamit ng sa sintomas na nakukuha mo gamit sa vaping, no? Opo. Para siyang pagkakaroon lang din ng mga COPD symptoms or asthma-like symptoms, hindi mo alam, galing pala siya sa vaping, no? So first and foremost, ang e-vaping, ang e-cigarette smoking is not substitute to smoking, to cigarette smoking. Opo. Usually kasi sinasabi ng mga kabataan na, Dok, tumigil na po ako, nagbe-vape na lang po ako ngayon. Yeah. Oo. So yung vape, syempre short for vapor, yan. Yung usok na
nakukuha mo dyan ay actually mas marami yung chemicals na nakukuha mo dyan compared to cigarette smoking. No? May magsasabi na naman na, Yeah. so mas okay pala kung magsasmoke na lang ako. Hindi pa rin. Oo. No? Kasi kung ang smoking, ang cigarette smoking ay merong nicotine, hindi lamang nicotine ang meron doon sa smoking. Sa vaping naman, pero meron ka ding lead, nickel, chromium na hindi maganda na nade-deposit sa iyong baga. So, very non-specific at hindi mo alam kung kailan aatake yung lung injury I see. Okay. sa vaping. Okay. So siya ay, dahil siya ay bago, walang time. Ibig sabihin, hindi siya pareha sa smoking na you expect na nagde-degenerate ang iyong baga Oo. ng ganito katagal kang gumagamit. Opo, No? opo. In fact, ang pinakaunang E-Valley na nalathala sa Pilipinas po Opo. ay noong 2019 sa isang babae na I think 16 to 19 years old ang edad. Siya ay na-diagnose ng E-Valley at ang gamit niya pa lang ng vaping ay 6 months pa lamang. Nagkaroon na kagad siya ng E-Valley. So, magkakaibang timing po. Wala siyang pinipiling oras. Nako. At wala siyang pinipiling Nako. age ng baga. Okay. Ayun. So, yun yung pangit sa vaping. Tama, Dok. Ang Ivali is, tama ba? Mali ba? Correct me if I'm wrong. Bago siyang disease, ang Ivali? Hindi siya? O actually Bago. lang? Bago lang po Bago siya. siyang disease. Opo, bagong Ivali. disease. Social Opo. Social ang dating may tumatawag nga kanina kaya sinagot ko yung phone. Kasi sa pakihapot kung disease siya, bago pala yan na ivaling yan, ang culprit niya ay yung vaping. Yes. Opo. Specific to vaping. Yeah. Yung Oo. kanyang, Oo. the lung injury is associated to vaping. No? Kapag ka sinabing E-Valley, Opo. waste basket diagnosis siya. Ibig sabihin, Oho. nandun siya sa, i-rule out mo muna yung very common na mga sakit na na-associate mo doon sa sintomas ng pasyente bago mo siya i-label na E-Valley. Ibig sabihin, kailangan na-rule out mo na walang infection ang Opo. patient, may it be viral or bacterial. Tapos, yung mga infiltrates o yung mga nakikita na changes doon sa baga ng pasyente ay Opo. hindi ma-associate doon sa, kumbaga, sa iba pa, maliban sa vaping the last Nako. 3 months. Oo. So, dapat ang ating investigation sa E-Valley ay very intense, kumbaga Opo. very thorough para masabi mong sa vaping mo siya ma-associate. Oo, ano? Kasi Oo. big deal 'yun eh. Big Baka deal kung siya. nagbe-vape siya, tapos nandiyan pa palagi siya sa kalsada. Di ba, Dok? Di ba? Di ba, may pero dapat talagang ma-associate na ang cause ng lung problem niya is yung Vaping, vape, yes. Para pagbe-vape masabing niya. E-Valley. Paano yun? Paano malalaman? Paano po ninyo, Joke, malalaman? Problema yun. Problema po ninyo yun. Opo, Diba? opo, Paano po ninyo malalaman yun na vaping talaga siya o ano? So actually, dapat ma-establish na the last 3 months or 90 days, gumamit yung pasyente ng vaping. Ayun. Depende Okay. kung gaano katagal, hindi natin masasabi. No? Tapos yung mga associated symptoms ng pasyente ay hindi nga po galing doon sa bacteria or sa infection lang, yung diseases na Opo. usual tulad ng tuberculosis. Kasi pwedeng nasira yung baga mo dahil sa sequela ng pagkakaroon ng dating TB, pagkakaroon Oo. ng dating COVID. Yeah. So very similar kasi yung findings ng usual na interstitial lung diseases na tinatawag natin doon sa pagkakaroon ng E-Valley or acute lung injury from vaping. There is no way to distinguish except to do all the tests. Kaya Opo. siya sobrang gastos. Oh. Gagawin mo yung test. Yun ang mabigat. Oo, lahat ng test para ma-rule out. Mm. Lahat ng infection,
lahat ng bronchoscopy pwede mo pang gawin. Very invasive yung mga ganong test, hindi ka lang Opo. magsi-CT scan. So kung bibilangin mo lahat yon, very magastos siya, Yeah, hindi yeah. lamang sa patient, sa Yeah. hospital rin, doon sa yung burden ng disease na yon, para lang malaman mo Yeah. kung i-valley Oo. siya, Yeah. ay napakalaki. Opo. Pero yung sintomas na, Doc, may pagkakapareho ba sa COPD? Yes, meron. Oo. O ano pang ibang parang pagkakaiba ng ano yung pareho at saka pagkakaiba po ng sintomas ng EVALI? Okay, so sa EVALI kasi, again, yung sinabi ko po kanina, sa COPD, pwedeng na-establish natin na ikaw ay medyo nasa edad na medyo matanda-tanda Opo. ka na, no? Matanda Usually, na. nasa Sila. 40s. Ayan, yung mga 40s, 40s to pataas, 50s pataas. Kasi Okay. syempre, dun ka nagkakaroon ng matagalang exposure to the smoking o kaya doon sa pollution, no? Opo. Dahil chronic obstructive pulmonary disease siya. Pero as compared doon sa vaping, si vaping kasi, again, pwedeng short term lang. As short as 6 months, 3 months, Oo. pwede. Depende sa kung gaano ka kadalas gumamit. Nako. Oo. At kung ano ang kondisyon ng pasyente mismo. Opo. Kasi hindi pa natin fully nasusuri. Opo. Wala pa siya sa studies, pero I'm sure the studies are dumadami na yung pag-aaral tungkol dito. Inaalam na nila kung ano yung risk factors, host factors, kumbaga, kung ano ang meron sa baga ng tao Opo. para magkaroon siya ng ganoong klaseng reaksyon na acute lung injury kapag ka na-expose ka doon sa vape. Opo. Okay. Same question. Sige po, So, Doc. Go ahead, please. Go ahead. Ang symptoms ay halos parehas. Hingal, ubo, pangangailangan ng oxygen. Yun lang. Pare-parehas lang sila, nahingal ka lang. Ubo. Ayan. Ayun. Oo. Ang napapansin ko ngayon, sige po, Doc, tapusin mo po. Baka importante yung Yun lang, sasabihin mo. okay lang po. Yun lamang po naman. Oo. Yun lang kasi, hindi kasi siya madidistinguish Yeah, unless ma-establish mo yung disease. Basta Yun hingal. lang po. Hingal. Alright. Hingal ka. Ang napapansin ko ngayon, nagbe-vape, karamihan mga bata pa. Teenagers. No. Diyos ko, grabe. Ang ang buga ng usok diyan. Ako kasi, Doc, sorry po mga listeners, bias ako di pa ako nagsisigarilyo, Doc. I never smoke. Maski Very good. Kaya ako nagsisigarilyo. Kaya namuyan ako ni Mrs. po. Hindi, joke lang. Ever since kanda ako nagsisigarilyo po talaga. Alright, so, ang kon ko lang, kasi nagbe-vape ngayon, karamihan, mga teenager, kasi parang ang dating social, parang, di ba, parang yung mga kaibigan nagbe-vape, sasali ka na din. So, with that po, ano ang implikasyon nito sa pagtanda ba nila? O sabi mo, more or less, mga 6 months lang, pwedeng maramdaman o whatever. So, i-relate natin Opo. dun sa very first na na-diagnose, no? Mhm. Teenager lamang yung pasyente. Ilan pong edad niya? I think around 19 years Oh, old. I think. okay. I'm not entirely sure. But yung that year kasi, if I'm not mistaken, meron tayong na-record na EVALI na 14 years old. Opo. And then meron ding 16 and 19 years old, if I'm not mistaken. But they are on the younger population. No? So, yung mga pasyenteng yon, sila ay merong history of vaping the last 90 days. Oh. But some of them, including the very first na babae, actually yun eh. Opo, babae. Yung unang Nako. nagkaroon ng EVALI. Nagsusmoke din kasi siya ng cigarette smoking. Ayun. So ayun. So babalik tayo dun sa aging population. Usually kasi parang doon sa younger population, usually yung reason daw kung bakit sila nagsusmoke is gusto nila in sila eh. Opo. Kaya, Oo. yun nga. Oo. Gusto nila in sila. So, Oo. so yun yung usually nangyayari, na hihirapan lang silang huminga. Bigla-bigla lang at hindi matukoy kung bakit. Yung masama doon, no, kung pneumonia lamang ito, bibigyan mo ng antibiotic. Kung swak naman siya doon Madali, sa oo. organism, mawawala yung lung injury. Yeah. Pero sa kanya, ang complications ay very severe. Forever na siyang lifetime na yung O2 support, Oo. lifetime na yung pulmonary rehab, lifetime na kailangan niya na ng assistance. Yung sa EVALI, Doc, ano? Yes. Ay, nako. So, bata ka pa,
Ayan, yan ang maintenance mo habang tumatanda ka. Oo. Oo, nako. Grabe pala ano. Wala Ano siyang Dok pinipiling sorry, I time. do not know kung ano nandiyan sa vape. Ba't ganun siya kabilis, ganun tama bang? Sorry for my term. Madali siyang makasira o maka-infect, maka-apekto po sa lungs natin. Opo. So, ang according doon sa mga established na studies na, no, meron tayong tinatawag na neutrophil elastase and metalloproteinases. Yung mga enzymes na yon, mas na-activate siya doon sa E-valley, no. Hindi siya fully nasusuri. Meron kang lead, meron kang chromium, meron pa rin nicotine. Opo. Kasama Yung pa rin ng nicotine. Okay. Ang vaping. Okay. Oo. Pati meron ding mga flavors Opo. doon sa vape na depende sa level ng flavoring. Syempre hindi na nila masyadong in-emphasize 'yon, pero there are flavors in vape na pwedeng nagre-react mismo doon sa baga, no. So, pwede nating sabihin na yung flavor na 'yon nasuri na pwede namang kainin Yeah. So, dapat safe siya, no. Mali po. Pwedeng nakakain natin yung mga flavors, pwede siyang kainin, pero hindi pwedeng sabihin na pwede mo rin siyang i-inhale. Oh, Iba okay. yun, magkaiba yun. So, Okay. ayun. Walang specific natin na what do you call this, chemical na masasabi mong siya yung nag-cause ng E-valley. There are a lot of chemicals. In fact, I think around 4,000 to 7,000 chemicals depending on the vape. Opo. Oo. Depende sa brand ng vape. Meron kang 4,000 to 7,000 chemicals na pwedeng makasira ng baga. So, para ma-pinpoint, hindi pa natin alam. Kasi yung pagsusuri doon is ongoing. Opo. May addicting component din siya, Dok. Meron. Kasi Meron meron din. siyang nicotine. Ang nicotine ang kaka-addict, ano? Yes. Opo. Opo. Same with cigarette. Kasi may tanong yung listener natin, ano pang component ng cigarette na addicting? Nicotine. Nicotine. Yun ang nakaka-addict pala, ha? Hindi pwedeng sa vape o sa sigarilyo tanggalin ang nicotine. Tanong natin sa mga manufacturer. Nandun pa rin po yung kahit natanggalin po natin yung nicotine. Meron pa rin. Nandun pa rin yung other chemicals. Oo. Yun nga po yung na-mention ko kanina, yung flavors, yung flavoring, yung chromium, yung nickel, yung lead. Lahat po yun pwede pong makakos ng injury sa baga. Hindi lamang sa baga, sa brain development din po. Oo. So, kaya hindi rin siya talaga maganda sa youth. Kasi, syempre, nagde-develop pa yung brain ng bata. No? Pwedeng hindi ka na makasunod eventually doon sa klase, if ever, halimbawa nasa klase ka, hindi ka na makakasunod yung development mo, hindi mo na marireach yung optimal brain development because of the effects of vaping. Yeah, ito. Sabi kan texter, Sir Doc, ano pang mas dangerous or easy effect sa lungs sa tobacco smoking versus vaping in pollution? May friendly smoking po ba na tinatawag? There is no friendly smoking. Kaya daw ako. Anything that you inhale is harmful. Anything hindi friendly yun. hindi friendly. Pag nasasaktan ka, hindi siya friendly, Doc, di ba? Yes. Alright. Opo. So ano daw, ang tanong niya, yung sabi niya, dangerous or is effect ng sa lungs ng tobacco smoking or vaping, Doc? So, paano ba natin, para ma-imagine natin, no, para tayong kumuha ng chicken, tapos tinurbo mo. Oo. Ganon Oo. ang itsura ng baga na nagko-chronic smoking at nagve-vaping. Nako. No? Meron ding mga baga na talagang altogether nasisira lang siya, nagiging malapad yung yung tinatawag nating airspaces, yung air sacs, na kung dati kaya niyang mag-facilitate ng air exchange para maayos yung oxygen, yung palitan ng oxygen sa ating katawan,
hindi niya na magagawa yon dahil nasira na yung baga niya. I see. Opo. At the same time, mas nag-accommodate kasi siya ng mas maraming hangin kaysa dun sa kaya niya. So, in effect, yung baga mo, nag-e-expand lang siya ng nag-e-expand and nagiging inefficient yung paglabas ng hangin doon sa baga. So, kapag ganon, mapapansin natin parang barrel shape na yung may mga pasyente ako, barrel shape, akala mo macho, yung pala hindi pala nila kayang ilabas yung hangin. Kasi, kasi gano'n ang effect ng pagkakaroon ng chronic obstructive pulmonary disease. Yung baga mo, kaya niyang mag-inhale ng air, ng volume ng air, but it cannot efficiently exhale yung air na ipinasok mo. So, matitira lang doon yung hangin. Not unless, of course, maturuan ka properly on how to breathe. Opo. Okay. Sabi niya, Diyos ko, 8:30 na pala, Dok. Tapos naman, grabe, isang oras nating dalawa. Alright, sabi niya, good morning po, Doc. May rehabilitation stage ba pag vaping ang resulta, ang epekto, vaping ang kausa ng sakit niya? May rehab. May rehabilitation stage na i-rehab ka ba o whatever? Parang may rehabilitation. I don't know anong point niya about rehabilitation. Okay. Di ba ang mga, anong tawag yan sa mga smoker? So, nagre-rehabagan? Tawag Yung doon? nagsusmoke, stop smoking. Yan parang ganon. Quit smoking, etc. etc. Okay. Actually, meron Kasi kung may addiction siya, siyempre, bakit daw may rehab? I think ganon ang point niya po, Doktora. Opo. So, actually, lahat naman, yung vaping is of course, still under smoking siya, no? Opo. And if you are addicted to smoking, we have programs, in fact, yung DOH, in partnership with Lung Center of the Philippines, nag-mobilize na po sila ng quit line na tinatawag, no? Yun po yung, pwede po tayong tumawag doon sa institution. Kung halimbawa, meron po tayong, kung nahihiya tayo, ganyan, at gusto natin ng first step towards rehabilitation, gusto natin ng step para mag-quit ng smoking, meron tayong rehab per se. Meron tayong quit line program ng DOH yan para magsimula tayo na mag-quit ng smoking. So yes, the answer is kung ikaw ay addicted to vaping, pwede kang tumawag sa quit line. Iyan, okay. May chance na pwede. So kung, ang pinaka-important po dyan, tumigil. Pag tumigil, Doc, di ba, sa vaping, pag tumigil ka, mayroon bang parang tawag doon? Nagirinig ko sa mga parasigarilyo. Withdrawal effect? Opo. Oo. Less yung withdrawal effect kasi yun nga, hindi pa kasi siya ganun ka hindi pa ganun kadami yung pagsusuri tungkol o yung mga studies tungkol sa vaping. Ngayon pa lang siya dumarami kasi the effects ngayon pa lang natin nakikita, ngayon pa lang natin nadidiskubre dahil relatively bago ang vaping sa market. So the effects of vaping hindi pa natin siya ganun ka nasusuri. That's why ang withdrawal symptoms meron pero hindi pa ganun kadami as compared to smoking na talagang established yung withdrawal symptoms po. Ganun pala yun. Okay. So, Doc, sorry so, pasensya na po sa mga texter natin. Ang daming text, pero sabi po ng programa namin, tapos na po kayo. Tapos na po kayo. Pasalamatan ko lang po si Dr. Rolly Santoa. Isang kaibigan po. At Dr. Rolly, maraming salamat. At siyempre, kay Dr. Raburar, papa mo pala si Dr. Eric. Opo. Kaya kanina po kayo nagmana. Kay mama mo siguro. Pag Dr. Eric, joke lang. Si Dr. Eric Raburar, siyempre, siya po ang kausap natin. Nag-approve po ng pagpapadala ng mga guesting dito po sa DCGB. Dr. Michelle Raburar de Leon, maraming salamat po sa inyo. Ano pong mensahe natin sa mga listeners po, Dr.? Okay, ang mensahe lamang po natin para sa healthy lungs, mas maigi pong tumigil po tayong manigarilyo para po sa ating kinabukasan at sa kinabukasan ng mga nakapalibot po sa atin. Yun lamang po. Opo. Maraming salamat po. Thank you so much. Until next time po, Dr. Michelle. Okay, salamat po. Thank you so much, Dr. Michelle Raburar de Leon, sa pong internal medicine and pulmonologist, no?
Siya po ay isa sa mga miyembro ng team ng consultant po sa pulmonologist dyan sa BRHMC Bicol Regional Hospital and Medical Center. And ang galing ng trained doktora. Sa lung center ka pala, Dok. Ano? Saan ka po nag-aaral ng medicine? Sa UST po. UST Manila. Yes. Ayun. Residency mo po saan? Nag-interview to na yan. Dito rin po. Dito rin po, sa BRHMC. Alright. Sige po. Mga tugang, salamat kan sa inyong pagkantabay. Ini po ang Radyo Klinika. Goodbye. Marinaga. Yan, salamat. Nakulon akong naukudan kunyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa